Mga bay, dumating na yung ating isang bracket na pang 200 mm na size sa rotor disc mga bay. So ganito na yung gagamitin natin. So nag-order na ako sa harap na ganito din design, pero small disc siya. Kasi nag-order na ako ng isa nito para dalawa na po sila parehas. So ikakabit na natin to. So yun mga bayan, ikabit na natin yung bracket natin na binili. So isang butas lang yung nagawa natin. So pinababaan natin yung butas dito. Isang butas. Hindi natin yung nagamit yung isang butas kasi yung size ng bracket na to is pang 200 na rotor disc na itong stock natin pang radius 190 to. So wala tayong mahanap na ganito na 190. Kaya ang hinanap natin is pang wave na pang 200. So malaki pa lang rotor disc sa wave, no? So yung ginawa natin, so yun, ito na po yung align. Yung dito kinunan natin. So nakita naman nyo sa time lapse kanina na kinunan natin to. Sinandira natin. So ito po yung posisyon niya sa ating bracket. Tamang tama. Walang kulang. Tapos yung dito may, so yan po ang spacer na ilagdag natin. Ayan. Isang ganyang spacer. Tapos dito dalawang spacer na makapal. So ang kagandahan nito mga base, align na po siya. Tamang tama na po yung align niya. Makita ninyo yung align, no? Yung guhit dito, gumitna na yung ating rotor disc. So ayan, no? Nasa tama na yung posisyon niya ba. So hindi na siya, wala na siyang kapit, oh. Free wheel na po siya. Yung kagandahan doon is free wheel na po siya. Tapos hindi na siya gumaganon-ganon. Maalog kasi fixed tong bracket na to. Kaya all good siya. Kaya ang masabi ko lang is hindi rin siya plug and play.
dahil may improvisation pa dyan na butasan nyo dyan. Pero pag ano naman ang tawag niyan, pag kalimutan ko, pag may pangbutas naman kayo, so 1/2 na barina yung gamit natin dyan para sa ating axle na papasok tong axle mga bay. So goods na, so malinis sa tignan, kaso na-move lang yung caliper natin. Dati dito yung caliper, ngayon tumatagilid na siya, so maganda na sa tignan mga bay. Para sa akin gumaganda sa tignan kasi dumatagilid na siya. So yung adjust niya tama naman pagkarating niya dito, so dito yung butas niya, makabot siya dito. Pero kasagara yung mangyari is dito tayo papunta kasi yung kadina naman natin yung pinahugutan, di ba? Yeah, okay na to. So walang alog mga bayo, grabe ang solid at maganda na yung kapit niya. Nung dati maganda naman yung kapit niya nung mga bayo, kaso lang pag ganito hindi siya pre-wheel. So hindi siya pre-wheel ba? Hindi gaya ngayon pre-wheel na. So ito yung binalik natin na caliper, rotor disc kasi maganda tignan. Yung sa harap, nagbili na ako doon, ganito din na design, pero pang Raider G na carb. So parang papasok naman siguro yun. Tas parang ball type siya kasi ganito rin ikakabit natin sa harapan. So abang ninyo yung harapan natin na para parehas na sila ng ganito ngayon. Ganito rin yung color yung binili natin na 81. Ito rin na color. May naka-emblem din na 81 dito from Thailand din. Ganito din. So hindi ko lang alam kung may kasama pa to dito, pero parang walang kasama dun sa binili natin. Pero pag may kasama yon, mas goods yun. Mura lang yung bili natin, nasa 300 lang yun, kaya parang wala na to. Itong flower ko, kaya nilagay natin yung original lang. So ito yung nilagay natin, original to, Nissin na original. Pang XRM 125 lang ang pwede sa atin. Yung bracket ibalik lang natin yung original, so mapasok lang to. So may isang Nissin na to na ganito, sa isang motor natin yung lagay yung project na motor natin, yung isang Raider G na bili natin. So i-build natin yun ulit mga bay. So ayan lang ang ma-share natin dito. So dito sa itong bolt mga bayo, kita ninyo, tamang-tama lang ba, hindi talaga siya sumasayad, tamang-tama lang talaga. So tama lang yung spacer na ginawa natin mga bay. So yan lang. So pag magbili kayo dito, pang 200, para pag may pang 190 mga bay, mas mabuti, pero pang 190 kasi pang Raider yun, kaya hirap din siguro. Hindi ko lang alam kung mahirap ba ikabit, pero ito na kasi yung napili natin. So wala na, hindi na natin to palitan. Siguro yung pang Raider, pwede siguro yun na bracket na pang ganito So at least susubukan na natin to. All goods na, hindi na gaya nung isa na nahirapan ako pagkabit dun kasi mataas kasi siya yun mga bay. Aabot siya dito. Di gaya dito, tamang-tama lang talaga sa bracket. So nilagyan natin to dito ng yung 11mm na socket na hindi ko na nagamit yung mga maliit na klase para lang hindi to alog mga bay. Kasi tinabasan ko na yan, pinaliit. Ayun tuloy, nagpalit tayo ng ganito. Yun, maluwag na siya. So at least all goods na yung likuran natin na sit up mga bay. Maganda na tignan. Malinis na. So yan lang ang may bahagi natin dito sa vlog mga bay. So kita-kits sa harapan naman natin na installation mga bay. Let's go!